Walang iya. Uy, harap, harap. Ayun. What's up mga aji, gagambino. Ito mga aji pulang tigre to. Tingnan nyo maigi mga aji. Pula yan. Pakita lang natin mga aji. Ay, sapot. Ako na nga pala, shoutout muna sa inyo mga aji. Shoutout sa inyo. Yan, thank you sa laging panonood sa channel na to. Ito mga aji, tignan nyo maigi. Pula mga aji. Ito yung mga paborito kong gagamba mga aji, yung ganito. Tigre na pula. Ito talaga para sa akin number 1 ko to. Kung kulay sa kulay lang, kung may malaking ganito, gustong gusto ko mga aji. Kasi di pa tayo pinapahiyahan itong mga pulang tigre. Ewan ko lang ngayon Kaya titignan natin mga aji, masusubukan naman natin. Tapos lalabang ko sa mga aji sa tigre din. Kunin natin mga aji. Ba, hirap kunin magaslo mga aji. Makdo. Oh. Magaslo mga aji. Sapot natin. Again sa dilaw na tigre naman mga aji. Ito naman mga kalaban yan, dilaw. Papakita ko naman ito yung picture. Yan, ito. Yung nasa thumbnail, makikita nyo naman. Pareho pang walang laban to mga aji. Subukan ko sana dun sa gabaldon natin na itim mga aji. Pero lagi naman natin nalalaban yun. Tested naman na yun. Gusto kong masubukan to mga aji. Ito sila. Yan tigre sa tigre. Same size mga aji. TM, papuntang good na to mga aji. Malalaki ang katawan. Brusco. Ayos natin mga aji Uy, agat na Parang may kalalagyan na tayong dilaw mga aji Galing mga aji Ako. Dito na natin paglabanin mga aji. Stickin na natin. Okay, stickin natin mga aji. Nga pala, prediction nyo muna. Saan kayo? Dito kayo sa dilaw o dito kayo sa pulang tigre? Okay, may napili na kayo mga aji. Same nung laki Mas malaki lang ata ng katawan to. Dilaw mga aji. Same ng paa, matataba yung mga paa. Alam nyo naman pag tigre, matataba talaga. Mga gabaldon lines na tigre, matataba. Okay, game. Uy, kadaanan lang Yan same size nagising. Uy, patakbo yung pula. Walang iya. Uy, harap, harap. Gago, hindi ko nahiharap mga aji. Sorry, pusang alaw. Hindi ko nahiharap. Gabulan pa sila Tanggal na yung daliri ng dilaw mga aji Siya pa rin yung humabol dun sa pula. Buwan natin, itayo natin to mga aji. Tanggalan ng daliri mga aji Pero siya yung humabol sa pula mga aji. Sorry, bilis. Hindi ko nahiharap ng dilaw. Ganda pa naman ng laban sana. Mapalag pa rin yung dilaw mga aji Tiyan mo, tapang Dapat pala to, walang corner to. Subukan ko gumawa ulit ng labanan mga aji pag Nagalaruan sila sa corner mga aji.
kagat din yung pula. Parehong may kagat pero Tanggal talaga daliri mga kaji. ayan o. Mali yung pagkaalapag ko. Match sana. Wala ito mga kaji. Uy, pumapalag pa rin mga kaji ha. Bigyan natin ng chance sa mga kaji kasi gustong pumalag eh. Kahit wala siyang isang daliri mga kaji gustong pumalag. Laki din ng katis ng pula pala dito. Dito banda. Malaki. Wala ito mga kaji. Hindi talaga kaya. Kayang hulihin din. May katis din kasi yung pula mga kaji. Hindi masyadong makagalaw oh. Oh. Uluntoy din yung pula mga kaji. Papalag pa yung dilaw oh. Gusto pa pumalag mga kaji pero hindi na talaga kaya. Last one mga kaji ha. Pag di talaga kaya to tabi na natin. Magicin natin to mga kaji. Kasi sira na yung paa. Ibigay natin sa pula to. Magicin natin yung ginagawa ni Kadagit mga kaji. Magicin na natin. Kasi wala na rin siya isang paa mga kaji. Pakain ko na to sa kanya. Bigay natin. Ayan mga kaji. Yan. Minadjik na natin mga kaji kasi wala na rin isang daliri. Yun lang mga kaji. Salamat sa panonood. Isa pa. Siguro yung gabaldon natin. Subukan natin yung gabaldon. Ito mga kaji oh. Yan. Sana nag-i-enjoy kayo mga kaji. Sorry mali ako nung kanina. Nakatalikod mga kaji. Ito oh. Yan. Panalo yung pula mga kaji. Hanapan ko lang kamatch yung gabaldon natin na itim mga kaji para masubok na ulit. Yan lang. God bless sa inyong lahat. Much love and respect. At ng mga new vloggers dyan, support kayo ni Gagambino. God bless you lahat. God bless you all. Yan lang mga kaji. Ito. Panalo yung pula. Ganda talaga ng pula mga kaji.